organizer kasi naro-rotate mo siya. Darating lang nitong package na to today, and I ordered this desk organizer, and let's see kung okay nga ba siya. So, binuksan ko na. Hindi siya nakalagay sa box. All of this, they cost 347 kasama yung ring. Ito yan. Dito siya nakalagay for sure. So, unahin natin tong maliit. This is called a rotatable jewelry, and para siyang yarn finger guide. So hopefully kasya sa akin. So ayun, nakikita niyo nagro-rotate siya, diba? And double purpose siya. Ilalagay mo yung yarn dito para magamit mo pang crochet. So let's see if this is going to work. Ganda nga, no? Cute niya. So, let's see kung paano siya pwedeng ilagay. Wala nang ibang color kundi gray, wala nang white. So this one is a desk organizer for pens and all the things that you can put inside. Open natin. So you can put your scissors there, or maybe here. Yan, para nakatayo siya. Or here. And rotatable siya. So naro-rotate siya, diba? Yan. So that's what I like about this organizer kasi naro-rotate na siya. Hindi mo siya pwede iurong. You can also put it here. At ang maganda pa niyan is you can put your things. Like dito, pwede maitagay yung yan. And then pwede mong ilagay yung mga hooks. So if you're wanting to put the things like yung mga hooks, pwede mo na ilagay instead of putting the pens. Yan, actually mas maganda nga siya if mga ganito easy access, and then pwede mo ilagay yung tunting dito sa part na yan, and then you can put some of the yung mga ano dito, yung mga gamit. So you can put this one here para hindi siya nagagalaw. Ganon. O, diba? Umiikot pa siya.
looks nice. So, ito guys, yung mga naunang yarn guides before. And I think it originated in Norway. May tinatawag silang Norwegian something. Or ilalagay ko sa screen kung ano yung ibig kong sabihin. This one is a bit bigger. Kaya pag nilalagay ko siyang ganyan, medyo maluwag siya. So, kasi yung small na binibili ko, out of stock na. No choice ako kung hindi ito. So, pag ilalagay mo siyang ganyan, and then yung yarn is papaikot mo para makapasok siya doon. And then dito naman. Alright, so once napasok mo na siya, then you can start crocheting. So, nagamit ko na siya before, kaso nga medyo malaki lang tong yarn guide. Yarn finger guide ang tawag nila. So, you can use this daw para daw sa tension. And para hindi kayo magkaroon ng burn pagdating dito sa around this finger, diba? Pag like kayo nagpo-crochet. So, minsan nagkakaroon ng kumbaga parang kalyo kasi nga dito siya nakapaikot. Pero I did not have problems with it. Na-curious ako kung ano nga ba ang pwedeng benefit ng paggagamit ng yarn guide. Nagamit ko na siya in some of my projects, but I don't see any difference why you have to use this one. So, if you're having a problems with the tension, sabi nila makakatulong ito. And then, I have checked a lot of yarn guides na meron online, and what caught my attention is this one. Nakita nyo kanina sa unboxing, ano siya, rotatable siya. Which is quite interesting kasi nga first time ko siyang nakita sa Lazada. So, na-curious ako. Kaya, ang ginawa ko is bumili ako kahit yan lang naman yung ring dapat. Pero nakita ko ito kasi maganda rin siya kasi rotatable din. That's why I bought it. And then, ito naman, pag ilalagay mo siya is, so, ang gagawin is, ilalagay ko muna siya around this B here. Yan, and then, rotate ko siya dito. So, kailangan medyo higpitan mo. Adjustable naman ito. So, mas maganda to dahil adjustable siya. And then, you can start crocheting. Actually, ilang beses ko pa lang siya nagagamit. Not many times. Sa isang project ko, nagamit ko na siya. Again, yan siya. Kung tatanungin niyo ako guys, gusto ko siya as a gift, lalo na kung gusto niyong magbigay ng souvenir sa fellow crocheter. Well, this is a good idea. Great gift idea because it doesn't cost that much. And this one cost about 130 plus, 137. This one is half of this price. So, ito naman talaga ang naunang yarn guide. This one is bigger. So, if you have small fingers, just buy the small one. Ako rin ganun eh. Small din dapat ako. Kaya lang walang available na small size. So, tinry ko na rin kung pwede sa akin to. This one, adjustable siya. So, for big and small fingers, pwede to kasi pwede mo siyang diinan. So, ma-adjust naman siya. And, for me, maganda siya for using it while you're crocheting, but it's not really a necessity. So, for those of you who are wanting to buy the same
yarn finger guide, or like this one, I will add the link in the description box. Anyway guys, thank you so much for watching, and I'll see you in my next video. Happy New Year!